Mapagpalang araw po sa lahat ng mga nakikinig sa channel na ito, lalong-lalo na sa ating butihing narrator. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Alma. Nakatira dito sa lalawigan ng Mindanao at ang edad ko ngayon ay 48 na. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking amang. Itago na lang po natin sa pangalang Pedreng. Noong minsang napadpad siya sa isang purok na hindi ko na lamang po babanggitin pa ang pangalan ng purok na iyon mga kaswang. Sa kadahilan ng matagal naman ng panahon nang mangyari ang nakakatakot na karanasan ng aking ama. At marahil ay limot na iyon ng iba pa niyang mga kasamahan. Naganap ang mga pangyayaring ito, dekada 70. At nung mga panahong iyon ay kasalukuyang nagtatrabaho sa palayan si tatay, kasama ang kanyang kapatid na si Leo. Itong mga panahong ito mga kaaswang, ay kasalukuyang bumibiyahe na ang aking ama, kasama ang kanyang kapatid at ang kaibigan ng kanyang amang si Mang Lito, papunta sa purok kung saan sila magpapalay. Anihan na kasi ng buwang iyon. At marami na ang nagpapagapas sa mga karatig baryo o purok man. Makalipas ang mahigit 2 oras, ay nakarating na sila sa paanan ng purok. At ayon pa nga sa aking ama, ay iyon pa lang ang unang pagkakataong nakatungtong siya sa purok na iyon. Kung kaya ay nakaramdam siya ng kakaibang pagkailang. Pagkat nagsisipagtinginan sa kanila ang mga nadadaanan nilang tao. Habang naglalakad sila ay sinabi ni Mang Lito sa kanilang iyon na ang purok at doon na umano sila magtatrabaho. At baka medyo matagal-tagalan sila sa pag-aani ng palay, sapagkat may kalawakan ang palay na pagtatrabahuan nila. Subalit marami naman silang makakasama roon, kaya hindi sila masyadong mahirapan sa mga gawain. Ayon pa kay Mang Lito, ay mananatili muna sila ng ilang araw sa purok na iyon. Ayos lang naman sa aking ama iyon at walang problema. Dahil sa mas magandang araw iyon kaysa uwian. Isa pa, malayo pa ang kanilang baryo kung uuwi pa sila tuwing hapon. Gastos lang sa pamasahe. At magigipit sila palagi sa oras. Oh, basta, yung mga bilin ko sa inyo ha, pakatandaan nyo palagi, lalo na ang mga ipinagbabawal ko. Alam nyo namang dayo lamang tayo dito, wika ni Mang Lito sa kanila. Tumango naman silang magkapatid at sinunod ga ang lahat ng bilin ng matanda. Lumipas ang mga araw ay naging maayos naman ang kanilang pagtatrabaho. Nagbibiruan pa nga raw silang magkapatid. Sinabihan siya nitong baka doon na makapaghanap ng babaeng magiging nobya. Sus Pedreng, mukhang wala namang magagandang babae dito sa purok. Tsaka tignan mo nga iyong mga kadalagahan dito. Daig pa mga barako kung magbuhat ng isang sakong palay. Tugon ng kanyang kapatid. Uy, magtigil ka nga. Hinaan mo ang boses mo at baka marinig ka pa ng ibang mga taga rito at mataga pa tayo nang wala sa oras. Saway ng aking ama. Sa totoo naman talaga kasi kuya Tignan mo nga, daig pa ang mga barako sa mga ikinikilos nila. Baka nga kapag nagkaroon ako ng nobya rito at nag-away kami, bigla na lamang akong buhatin at itapon, yari na ako. Pagbibirong wika ng kanyang kapatid. Sa totoo lang kasi mga kaswang, ayon sa aking ama, doon lang raw siya nakakita ng mga babaeng dinaig pa ang mga kalalakihan, sa kadahilan ng kayang-kayang magbuhat ng mga ito ng isang sakong bigas at may mga nakasukbit pang itak sa bewang. Halos lahat yata ng mga kadalagahan sa purok na iyon ay may mga nakasukbit na itak sa tagiliran. Kaya aniya pa,
Mahirap magbiro umano sa mga kadalagahan at baka umuwi ka sa baryo niyong may tagas na sa katawan. Uy, kayong dalawa, tumigil na kayo riyan. Huwag niyong gawing biro ang mga kadalagahan rito. Hindi natin kilala ang mga iyan. Kaya magdahan-dahan kayo sa pananalita niyo. Saway sa kanila ni Mang Lito. Ito kasing si Kuya Mang Lito. Binugaw ba naman ako sa mga kababaihan rito? Kita mo nang nakakatakot ang mga iyan at dinaig pa nga ang katawan ko sa mga iyan. Sila kayang magbuhat ng isang sakong bigas, samantalang ako kalahati lang ang nakakayanan kong buhatin. Tugon ng kanyang kapatid na naging dahilan ng kanilang pagtatawanan. Habang nagbibiruan silang magkapatid, ay may nasipat si tatay na dalagang nakatingin sa kanya. Noong una ay naramdaman niya lang na tila ba may nakatingin sa kanya mula sa di kalayuan. Kaya naman inilibot niya ang kanyang paningin at doon nga'y nasipat niya ang isang dalaga. Noong tignan niya iyon ay agad namang nagbawi ng tingin ang dalaga at agad nang ipinagpatuloy ang panggagapas. Napangiti naman si tatay dahil sa pansin niyang nahihiya ang dalaga at hindi ito mapakali sa ginagawa. Kahit na nakabalot ang buong mukha nito ng damit at mata lang ang nakikita at nakasuot ng malapad na sombrero at nakasuot din ng mahabang manggas, batid niyang maganda ang dalaga at maganda rin ang pangangatawan nito. Hoy Kuya Pedring, anong iningiti-ngiti mo dyan ha? Kumilos ka dyan para mabawasan na natin itong palay na nasa pwesto natin. Sambit sa kanya ng kanyang kapatid. Napakamot naman siya sa batok at animoy teenager na kinikilig habang nakatanaw sa dalagang nasa kabilang linya ng palayan. Tol, nakita mo ba yung dalaga na nasa kabilang linya natin? Tanong niya sa kanyang kapatid. Malamang, hindi naman ako bulag para hindi ko makita no? Pamimilusupong tugon ng kanyang kapatid. Ikaw talaga, wala ka nang ginagawa kundi ang mamimilusupo sa akin palagi. Wika ng aking ama. Natawa naman ang kanyang kapatid at nagtanong nang, bakit kuya? May balak ka bang ligawan ng dalagang yon? Natahimik naman ang aking ama at napapaisip dahil sa papaanong maliligawan niya ang dalaga. Gayong mukhang napakahirap yata suyuin ang mga ito sa purok na iyon. Baka nasa bakuran pa lang yata siya ng bahay ng dalaga para manligaw ay tinagana siya nito. Subalit dahil sa parang na-challenge si tatay ng mga panahong iyon, kaya naglakas loob na siyang magsabi sa kanyang kapatid na kung sasamahan ba siya nito kung sakaling aakyat siya ng ligaw sa dalaga. Bakit naman hindi? Siyempre sasamahan kitang umakyat ng ligaw. Kailan ba? Tanong ng kanyang kapatid. Sinabi niya namang magpapaalam muna siya kay Mang Lito kung papayagan ba silang lumabas ng bahay kinagabihan. Matapos nga silang magkwentuhan ng kanyang kapatid ay panay ang pagsipat niya sa dalaga habang abala iyon sa pagtatrabaho. Kinahaponan nga, matapos nilang magtrabaho ay umuwi na nga sila sa bahay na pinanatilihan nila ng ilang araw habang naroroon pa sila sa purok na iyon. Matapos nilang maghapunan ay nagpaalam ang aking ama kay Mang Lito kung maaari ba silang maglakad-lakad sa labas ng bahay. Nagtanong naman si Mang Lito kung ano ang kanilang gagawin sa labas. May pupuntahan lang po kami, Mang Lito, sagot ng kanyang kapatid. Saan naman kayo pupunta? Alam niyo namang dayo lang tayo dito sa purok. Hindi natin kilala ang mga naninirahan dito. Saad ni Mang Lito.
May balak ho kasi si kuyang ligawan ng dalagang katrabaho natin, Mang Lito. Kaya aalamin lang po namin kung saan iyon nakatira. Tapos sa susunod na araw, aakyat na siya ng ligaw. Di ba kuya? Wika ng kanyang kapatid na may kasama pang kindat. Hindi na nakapagtimpi pa ang aking ama at nabatukan niya na ang kanyang kapatid. Sa kadaldalan nito at inunahan pa talaga siyang magsabi kay Mang Lito. Daig pa nito ang kanilang ina. Ay nako, siya sige. Basta huwag kayong lumayo masyado. Ang alam ko dyan lang iyon sa malapit na katira si Milagros. Alam ko namang tinitignan mo iyon palagi kanina. Kaya sige, lumakad na kayo. Pero huwag masyadong magtagal. Alam niyo na, hindi tayo taga rito. Lagi niyo yang alalahanin. Mahabang wika ni Mang Lito. Natuwa naman ang aking ama at ang kanyang kapatid na madaldal. Pero bago pa man sila lumabas ng bahay, ay pinabaunan mo na sila ni Mang Lito ng tig-isang pirasong luya. Nagtanong naman ang aking ama kung para saan iyon at ano ang kanilang gagawin sa luya. Ibulsan niyo lang iyan. Marami na kasi akong nababalitaan sa purok na itong may kakaibang nakikipagsalamuha at naninirahan dito. Tugon ng matanda. Iiling-iling namang natatawa lang ang aking ama at ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay agad na nilang ibinulsa ang luyang ibinigay nito. Sa paglipas ng ilang sandali, ay kapwa na sila nasa labas na ng bahay. At kasalukuyang hinahanap ang bahay ng dalaga. Habang naglalakad sila sa parte ng madilim, ay may nasipat silang matandang lalaki. Nakatingin iyon sa kanilang dalawa at mabalasik ang pagkatitig nito. Kuya, balik na kaya tayo? Bukas na lang natin hanapin ang bahay ng dalaga. Para kasing nakakatakot dito sa dinaraanan natin. Wika ng kapatid ng aking ama. Maging ang aking ama ay nakaramdam rin ng kaba. Lalo na noong makita niya ang matandang lalaking masamang nakatitig sa kanila mula sa kadilimang parte ng daan. Nakikita nila iyon sa pamamagitan ng sinag ng buwan na tumatama sa kinatatayuan ng matanda. Kaya naman napagpasyahan na nga nilang magkapatid na bumalik na sa pinanggalingan. Habang naglalakad sila pabalik, ay ramdam na ramdam ng aking ama ang kakaibang klemang bumabalot sa buong paligid. Nakalanghap na rin siya ng kakaibang bahong amoy na bumabalot sa buong paligid. Lakad takbo na ang kanilang ginagawa, makalayo lamang sa lugar na iyon. Hanggang sa tuluyan na nga silang makarating sa bahay. Sa kalagitnaan ng gabi, habang nasa kasarapan ng tulog ang aking ama, nagulat na lang siya nang makarinig ng malakas na kalabog sa bubungan. Kaya agaran siyang napabalikwas ng bangon at mabilis na nagtungo sa may kusina para silipin kung ano iyong maingay. Ngunit noong silipin naman iyon ng aking ama, ay nakita niyang isang malaking pusang kulay itim ang tumalon mula sa taas ng bubungan. Kaya nagtataka ang aking ama. Dahil bakit ganoon na lang kalakas ng kalabog sa taas ng bubungan na animoy, isang bugkos ng bunga ng niyog iyong nalaglag. Gayong iisang pusa lang naman ito. Nung akmang labasin sana ng aking ama ang pusa, ay nagulat na lang siya nang may biglang humatak sa kanyang braso pabalik sa loob. At noong tignan niya nga iyon, ay si Mang Lito pala. Mang Lito, gagulat naman po kayo. Bulalas na wika ng aking ama. Agara namang tinakpan ni Mang Lito ang kanyang bibig. Kung kaya naman, napamaang na lang ang aking ama at napatingin sa matanda habang hinahatak siya patungo sa loob ng kwarto.
Noong makapasok na sila sa kwarto, ay pinagalitan siya ng matanda kung bakit siya lalabas umano ng bahay. Sinabi naman ng aking ama na may narinig siyang malakas na kalabog kanina, kaya sinilip niya kung ano iyong kumalabog. Hindi mo kilala ang mga nakatira dito at hindi mo rin alam kung ano ang mga nangyayari sa purok na ito. Kaya huwag kang basta-basta lumabas ng bahay kapag nasa kalagitnaan na ng gabi. Seryosong wika ni Mang Lito. Anong ibig niyong sabihin, Mang Lito? Tanong ng aking ama. Imbis na sagutin ng matanda ang tanong ng aking ama, nang sa bigla na lamang silang nakarinig ng malakas na pagaspas sa taas ng bubungan. Kung kaya, bigla na lang nagising ang kanyang kapatid at nagtanong kung anong nangyayari at bakit may naririnig siyang pagaspas ng pakpak sa taas ng bubungan. Pinatahimik naman sila ni Mang Lito at sinabihang maganda. At mukhang may kakaibang bisita sila ngayong gabi. Tika, anong ibig niyong sabihin, Mang Lito? Hindi ko po kayo kasi maintindihan. Tanong ng aking ama sa matanda. Sasagot na sana ang matanda. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang silang nagulat nang isang malakas na huni ng wakwak ang kanilang narinig na umaali-alikid sa labas ng bahay. Ano pang tinutungangan niyo riyan? Kumilos na kayo at kumuha kayo ng asin sa kusina. Magmadali kayo't iyan lamang ang ating panlaban sa aswang. Utos ng matanda sa kanila. Huwag niyong kalimutan ang karit niyo. Magmadali na. Dagdag nitong utos sa kanilang magkapatid. Kaagad namang tumakbo silang magkapatid patungo sa kusina. Kahit na nakadama sila ng takot at pangangatog ng katawan, ay pinipilit pa rin nilang makakuha ng pangontra ng aswang. Subalit sa hindi inaasahan ng aking ama, ay nakita niya ang isang kahindik-hindik na itsurang sumilip sa butas ng dingding malapit sa kanyang kinaroroonan. Wika pa ng aking ama, mga kaaswang. Sobrang nakakakilabot at nakakapanghilakbot umano ang aswang na kanyang nakita. Sa kadahilan ng nanlilimahid sa langis ang buong mukha nito at nagbabaga pa ang mga matang nakamulagat. Idagdag pa ang mga ngiping matutulis at nag-uuslian. Walang humpay na pagtulo ng malalapot na laway nito. Kamunti ka ng takasan ng ulirat ang aking ama't namumutla na siya nang makita niya ang nilalang na sumisilip sa malaking butas na kasya ang mukha. Mabuti na lamang at hinatak siya ng kanyang kapatid sa baraso. Kung kaya, bumalik sa sariling ulirat ang aking ama at doon ay nakahinga siya ng maluwag. Halika na kuya, bumalik na tayo roon kay Mang Lito. Wika ng kanyang kapatid. Kaagad na nga silang tumakbo pabalik kay Mang Lito. Pagkatapos ay inaabot na sa matanda ang mga kagamitang kinakailangan nitong pangontra sa aswang. Demonyo kang aswang ka! Nagtatrabaho lang kami dito. Wala kaming inaanong tao. Kaya tigil-tigilan niyo kami. Galit na sigaw ni Mang Lito. Pagkatapos ay lakas loob na nilabas ni Mang Lito ang aswang at hindi na alam ng aking ama kung ano pa ang mga sumunod na nangyari. Ang tanging naririnig na lamang nila ng kanyang kapatid ay ang malakas na kalabog at anggil na mga nakakapangilabot na hayop na nagmumula sa labas ng bahay. Kuya, ano nang mangyayari ka, Mang Lito, sa labas ng bahay? Natatarantang tanong ng kanyang kapatid. Hindi ko alam. Dito ka lang sa loob ng bahay ha. Huwag kang lumabas. Sasaklolohan ko lang si Mang Lito. Sambit niya sa kanyang kapatid. Akmang lalabas na sana siya ng bahay nang marinig niyang biglang sumigaw si Mang Lito sa kanilang huwag lumabas ng bahay at siya nang bahala sa nilalang.
Dahil sa takot na nararamdaman ng aking ama ay hindi na nga siya naglakas loob na lumabas pa ng bahay. Sinunod na lamang niya ang utos sa kanila ng matanda at muling ibinalik ng isinara ang pintuan. Makalipas ang ilang minuto ay bumalik na ang matanda sa loob ng bahay at doon nga'y ikwento nito sa aking ama kung paano sila nakipagtagisan ng aswang. Ayon nga kay Mang Lito, marahil ay iyon ang matandang lalaking natanong niya kaninang nakasunod sa aking ama at sa kanyang kapatid noong pauwi na sila galing sa paghahanap sa bahay ng dalaga. Natanaw niya kasing may nakasunod na matanda kanina at sa pag-aakalang wala lang iyon, kung kaya't hindi niya na lamang pinansin pa iyon. Subalit kanina noong labasin niya ang aswang, ay nakita niya ang matandang lalaking nanlilimahid ng langis at napakabaho niyon. Hindi na patalo sa pagkikipagtagisan si Mang Lito gamit ang kaalaman nito sa pagiging manggagamot, at kahit nabatid niyang dayo lamang sila roon ay hindi niya hahayaang mapapahamak ang kanyang mga kasamahan. Kaagad niyang hinugot ang punyal na nakasukbit sa kanyang bewang at agad na itinarak iyon sa dibdib ng aswang. Ngunit nakaiwas ang nilalang. Pero napuruhan niya iyon sa tiyan at alam niyang hindi na magtatagal ang buhay ng matanda. Hinintay muna nila hanggang mag-umaga at noong sumikat na nga ang araw ay kaagad na silang umalis sa purok na iyon. At simula noon ay hindi na sila muling bumalik pa sa lugar na iyon. Hindi na sila nakapagpaalam pa sa may-ari ng mga palayan. Basta na lang silang umalis nang walang paalam. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa pakikinig ng kwento ng tatay ko o karanasan nila. Muli po, ako po si Alma ng Purok ng Mindanao.